Masantos siya kabasan na imbag nga bigat kada kayo amin na po sa detalye po ng ating mga balita. Santa Barbara, Pangasinan, ikatlong lugar sa lalawigan na nagdeklara ng state of calamity. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Idol Denise. Umakyat na sa 3 ang bilangan ng mga lugar sa Pangasinan na nagdeklara ng state of calamity dahil sa malawakang pagbaha at epekto ng habagat at mga nagdaang bagyo. Pinakahulingan, nagdeklara ang Santa Barbara, Pangasinan, kasunod ng Dagupan City at isa pang LGU sa lalawigan na naunang isinailalim sa state of calamity dahil din sa epekto ng masamang panahon sa Santa Barbara. Opisyal na pinagtibay ang deklarasyon sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan Resolution No. 2026-245 Series of 2026 na nagkakaisang inaprubahan noong Agosto 12. Batay sa datos ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 5,061 families mula sa 15 na barangay ang naapektuhan ng patuloy ng pag-ulan at pagbaha. Hindi lamang ang mga kabahayan ang naapektuhan, naitala rin ang epekto ng kabuhayan o sa pananim, ari-arian at infrastruktura sa bayan bunsod ng matagal na pag-ulan na dala ng habagat at epekto ng mga nagdaang tropical cyclones Maymay at Luis. Bago ang deklarasyon, nagpulong ang Local Disaster Risk Reduction Management Council at nagpasa ng LDRRMC Resolution No. 2026-11 na nagrekomenda ng pagdedeklara ng state of calamity. Sa ilalim nito, maaari nang gamitin ng lokal na pamahalaan ang mga naaangkop na disaster funds para sa agarang relief operations, rehabilitasyon at recovery efforts. Maaari ring mapadala ang pagbibigay ng calamity assistance sa mga kwalipikadong residenteng naapektuhan. Sa ngayon, 3 LGU na sa Pangasinan ang nagdeklara ng state of calamity habang patuloy na bumabangon ang ilang komunidad mula sa epekto ng malawakang pagbaha. At sa mamumula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.